Mayap at magrasya nga bakpo kay kayungan. Kaniti pong kay katang kapag masusyan, pakiabetala ka rin kay katang panalangin, ding makatuking intensyones. Pasalamat na di, Mayor Teddy and Mrs. February Tumang, Christian Rona Gomez and family, Jose Pepe Hison, Mariela Miaga. Special intention, Alexander Serrano. Good health, Mario Supan, Bel Trinidad, at Lina Bonus. Birthday Thanksgiving ng Kurt Nelimar Navarro. Ang timurin ding sablang kaladwaking purgatorio at ding kaladwada di Domingo Senior and Junior, Erlinda, Jose, Monsignor Tans, Roelio, Jerome 9 Days, Diosdado, Corazon, Rodolfo, Gloria, Felino, Nida, Josepa, Death Anniversary, Virginia, at Librado. Si Claude Tampo. Horacio Emperata laban king COVID-19, itamongan po. O mapamakalulu, ampon mapagmalasakit, ay higpami. Lalapit kami keka, kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka, ingkambilan at tingatan mo kami, laban king COVID-19. Amigdalang dakal akasakitan ke kami at may kamatena karing dakal ataw. Aduan miyeni keka, ing balikdan mo kaming mitmong lugod at yatchat me ke kami ing makaulo mong gamat. Intakot miking sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan, pasiknangan mo ing kasalpantayanan mi, at palusukan mo ing masabal mi, king metong at metong. Ipanalangin mi, antabayanan mula, ring taong mitutukan manintun panulo, para kaniting makayawang sakit, at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mila ring pekapon ming pambansa at lokal, ban mamili at salila mo, karyatang bakunang tutong makaligtas kaniting sakit. At inggawan da iti makasalikot at bukod mong para king kapakanan ding memalen. Bendisyonan mo sablang pamagkapilit mi ban mapupus na iting pandemya king bansami. Ipanalangin mila ring doktor, narsis at ding sablang lilingap karing misalunan. Ban makasuyula karing masakit, kambening belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan, king kaisipan at katawan. Pasignangan mo yung pamagtagulaling ding sarili ra, king pamaglingap karing masakit. Mula paboren miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mila retang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mula retang lilingap karela. Pagkalaman mo lang alananggang kapainawan, detang mengayaw na biye. Pagkalam mo kaya kaming grasya mo, kareting masakit a panahon, ban magobra kaming miyabe-yabe, para king ikakayap ding sabla, at ban makasahop kami, karetang mangailangan at pakakalulo. Manano na sana, paulining masabalat pamagmalasakit mi, para king metong at metong, mikabyos kami nga lang kasasagkulan, kaniting krisis. Layon tayrana kami, king pamagbayong loob at kabanalan. Iti aduan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Lalam na po ning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan ay induning Diyos. Mo sana pisawiling yaklis mi keka, king kakulangan mi.
Ngune, bagkus mo kaming ikabos, king sablang panganib, o maligaya at kanunwanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan, San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calonsot, Santa Rita Nicasia, San Agustin, Patulunan Ming Santa Monica. Makiabetan po king dalita pamukulat. Migising, oras, miras na, benililipas na, dosas lagna, gumulot, king kasalanan, inudaratang kekatang tanggapan. Taong matudtot, migising na ka, ing kaligtasan mo malapit na, karalumduman kekang kulutan, ing kamasalan kekang harapan. Migising, oras, miras na, benililipas na, dosas lagna, gumulot, king kasalanan, inudaratang kekatang tanggapan. Kinagiling impam po ning anak ang po ning Banal Espiritu, Amen. ing grasya ning ginutang Yesu Kristo, ing lugod na ning Diyos, ating pamakyag ning Banal Espiritu, mantabay kay kaingan, At kekahan timurin, maya pa abak kay kaingan po, maya payapak po among. at Lunes na ning mumunang Domingo ning Adbiento, umpisa naman po yung nobina bilang pamagsadya king piyesta ning Immaculada Concepcion, at pamupos na po ning Year of Saint Joseph. Nya batang bebeng matampangganap kaniting kapag masusyan, aminan tala pa mo, at pagsisyan din kasalanan tamo, at anyaran pa may lunos na at kapatawaran ng Diyos. Ginoo iking mituturo, king burimong daptan mi, ban makalakad kami, king dalan a pinili mo, Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulo, Ginoo kay karapat dapat tanggap kay ka. Kristo pakalulo. Kristo pakalulo, Ginoo uling mo akakit kay kami, ing kasalpantayanan. Akawangis ning king senturyon, Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulo, Ing Diyos sa may upayang tutu, pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad na rin kasalanan tamo. Idala na katangan sana, king biye alangang Amen. manalangin tamo. Ginong Diyos, sapan mo keng magsadya para king panyatang ng Kristong kaya kang anak. Dasna na kesa ng manaya, maong salubong kaya, kabang masaya keng taintim manalangin. Itinganadwan mi king kapamilatan ng ginuming Yesu Kristo ang anak mo, ang mabibi at magari kambe mo ating banal Espiritu. Metong mo king panga Diyos, manggaman king alanganga. Amen. Makiramdam tamo po king amano ng Ginoo. Pamamasang iba't king libro ning propeta Isayas. Oy ni ing mensahe tungkol king Huda at Jerusalem, abinye na ning Diyos kang Isayas ay anak ng Amos.
Karing aldong daratang imbundok at tatatakaran ng templo, yaing maging pekamatas dili karing bundok, matas ay palak karing sablang bundok bundukan. Dakal lang bansa rin kaya lumapit, at ding karelang memalen, sabianda, tara, mukyat tamo kim bundok ning Ginu, kin templo ning Diyos ng Jacob. Ituro na kaya katamo nung nano imburi ng daptam tamo, ban lumakad tamo, king dalan akeyang pinili. Ing tuturo ning Ginu, manibatan Jerusalem, manibat king Sion mga manuya, para karing taong pinili na. Lutasan na ing era pa mi kakaintindi, ring mga ragul abansa. Pandendo ring espada, ban maging sarulla, at ding karelang tandos, ban maging laitla. Enala lumwal makigera ding bansa, ni enala magsadya para king labanan. Inya, ikayong lahi ng Jacob, munta kayo keni at lumakad tamo, king sala, ababyening Ginu, kaya katamo. Amano ning Ginu, Salamat, King Diyos. mesaya ko inyang sinabi ra kanako, tara munta tamo kimbale ning Ginu. Mesaya ko inyang sinabi ra kanako, tara muntatamo king balening Ginu. Mesaya ko inyang sinabi ra kanako, tara muntatamo kimbale ning Ginu. At ngeni at yuta na makatalakad, kilubding pasbol ning Jerusalem. Mesaya ko inyang sinabi ra kanako, tara muntatamo king balening Ginu. Iting Jerusalem, kanayon ng tangalan, kasanting na, kaayos na king pangalarin na, karin papuntala ring dayi, ting dayi ning Israel ban pasalamat, king Ginu antimo ing inutos na. Mesaya ko inyang sinabi ra kanako, tara muntatamo king balening Ginu. Alang-alang karing kamag-anak at kalugura na, kaya ka Jerusalem sabihan ko, ing kapayapan manatili kaya king uli ning templo, ing Ginong kaya katamong Diyos, penalangin ko ing kayang kasaplalan. Mesaya ko inyang sinabi ra kanako, tara muntatamo king balening Ginu, parangalan tayo po yung maya pabalita. Mekeni at iligtas mo kengan, o Ginong Diyos, malunos ka kaya kami at miligtas kami. Ing Ginoo mantabi kay kayo, At kaya kaan timurin, pamamasa king may pabalita, agpang kang San Mateo. ligaya kaya ka, o Gino. Kalub ng Jesus, karin Kapernaum, linapit siya kaya, ing meto nga kapitan daring sundalong Romano. At nga nang minyawad sahop kaya, ingalipan ko, Gino, paralisado ya, makarate ya keta bale, at magkakasakit. Sinabi ng Jesus kaya, puntanan ke, bakeng ulwan. Ali po, nga nang tinutuling kapitan, ko po karapat dapat tanggap kaya kayo king kanakong pibale-bale. Sabihin niyo mo po at may paldaning alipan ko. Pablasa nga ako man tao kung makalala maupaya ka ring aliwa. At ating ko namang sasakupan na sundalos. Nung sabihin ko king metong, munta ka rin. Muntaya. At king aliwa, mekene, lumapit siya.
At nung iutos ko, king kakong alipan, daptan mo ini, daptana. May nga pamulala Jesus, sinyang dindam na iti, at nga nakaretang taong tuki-tuki kaya. Ing katutuan sa 7 ko kaya kayo. Eko paikit kenuman king Israel, ingati kaniting kasal pantayanan. Tandaanan nyo, dakala rin datang iba't king Aslagan at iba't king Albugan, at makisulula kang Abraham, Isaac, at Jacob, king kayarian ning banwa. Ing mayap ng balita ni kakatamong kaligtasan. Kapurian kaya kako Kristo, makiramdam tamo po king umilya. Gandang morning po sa lahat. Good morning po, Hamong. At pamilyar po tayo sa ating binasa ngayon, no? Kasi itong statement, itong sinabi nitong centurion, itong sundalong Romano, ay ginagamit natin sa tuwing nagsisimba tayo before communion. Ginoo, eko, karapat dapat, tanggap ka, dapat jagkasming amana mo, kumayat na ako. Na mas ginawang biblical ngayon, in English, na Lord, I'm not worthy that you should enter under my roof, but only say the word and my soul shall be healed. So ito po'y hango dito sa incidenting ito. At alam nyo, makikita natin dito ang ugali nitong Roman centurion. Nakita ko lalo ang kabutihan ng taong ito. Sa kabila ng siya ay isang hentil, pagano. At alam nyo, sa mga Hudyo, ang tingin sa mga hentil ay mababa. Actually, ang bansag sa kanila yung mga aso. At hindi ganun lang makakapasok ang mga Hudyo at hindi sila papasok ng mga Hudyo sa bahay ng mga hentil. Kasi para sa kanila, pag sila'y nakihalubilo sa mga ganitong tao na napapasok sa kanilang bahay, kailangan pa nilang i-purify ang sarili na dahil para sa kanila nadudumihan sila na sa pakikihalubilo sa mga hentil, sa mga pagano. Itong ating binasa ngayon, nakita ko yung malawak na pangunawa nitong sundalong Romano. Yung hindi na pinatuloy ang Panginoon sa kanyang bahay. Parang inisip nitong Romanong sundalo ang kapakanan ng Panginoon. Siya kasi alam niya yung mga Hudyo. Kabisado niya rin yung mga ugaling mga Hudyo. Marami silang seremonya. Kung papapasukin pa nitong Romano, si Jesus sa kanyang bahay, baka abala pang malaki sa Panginoon kasi gagawin pa niya yung mga seremonyang pampalinis, yung mga tradisyon ng mga Hudyo. Kaya instead of papasukin, ito yung sinabi ng Romano, wag na po kayong papasok sa akin. Actually, kung didiretso natin, at baka madudumihan pa po kayo kasi pagano ako. Sabihin nyo na lang na sabihin nyo na lang, gagaling ng ang aking alipin. Ang ganyan po yung At the same time, kilala ng sundalong Romano ang kanyang katayuan. Sa harap ng Panginoon, mas mababa ang uri niya. Mas mababa ang uri niya. Hindi siya karapat-dapat sa kanyang kaharap. Nabanggit nga nitong sundalong Romano na siya isa rin siyang sumusunod sa mga nakakataas sa kanya at mayroon ding mga mas nakakababa sa kanya. Nabanggit niya kung paano pag sinabi sa kanya, punta siya doon, pupunta siya. At siya naman, sa kanyang mga sundalo, kung sinabing gawin mo to, ginagawa din nila. Alam niya yung kahulugan ng siya'y nakakababa o siya'y nakakataas sa tungkulin. At dito, recognizing mas mataas ang kapangyarihan ni Jesus sa kanya. Nasabi niya yung, hindi man po ako karapat-dapat na patuloy kayo sa bahay ko. Sino ba naman po ako? Mas mataas ang kapangyarihan niyo. Kaya sabihin niyo na lang ang salita at okay na ang aking alipin. At alam niyo, ito lang ang gusto kong bigyan natin ng pansin. Kasi ang ugaling ito ng Romano, para
para sa atin. Ito yung malawak ang kanyang pag-iisip. O kaya naman pwedeng gamitin yung salitang very understanding siya. Very understanding. At parang napaka-importanting ugali yung maging very understanding tayo. Yung isa pong panalangin, no? At ito'y panalangin ni St. Francis. Ang ganda ng panalangin ni St. Francis. Mayroon pong isang phrase, sabi niya, to understand and not to be understood. Parang ganyan. Na ako ang makaunawa kahit hindi ako maunawaan. Ang ganda po nun, no? Kasi normally tayo, pag hindi natin naunawa ng isang tao, sisirain natin. Kung ano sasabihin natin. Kasi hindi natin naunawaan. Pero ang isang taong maunawain, hindi niya mumurahin. Hindi niya babasusin ang ninuman. Kasi pagpipilitan niyang unawain ng tao. Ganun ang very understanding. At si St. Francis, hindi na siya maunawaan. Ang mahalaga siyang umunawa. Siyang makaunawa sa mga tao. At tayo po, tignan nyo, napakasarap ng pakiramdam, di ba? Pag tayo inuunawa ng ibang mga tao. Masakit pag hindi tayo naunawaan. Pero it's better na tayong umunawa kaysa sa tayo ang hindi naunawaan. Kasi pag tayong umuunawa, we become charitable. We become charitable. At parang sinasabi nito, dapat ganyan ang ugali natin, maging charitable to one another. Ngayon pong pandemic, alam nyo, minsan, mayroon akong isang kaibigan na tinamaan ng COVID. Pero sabi, bago siya namatay, nag-negative. Pero just to protect me, nag-request ang pamilya, Among, alam namin ang sitwasyon. Kahit wag na kayong pumunta rito, i-zoom na lang natin ang prayer. Kung pwede, mag-zoom na lang. Kasi kami lang mga pamilyang nasa bahay. Kasi iniintindi din namin kayo. Hindi nakakasigurado kung makakahawa pa yung kanilang pumanaw na mahal sa buhay. Nag-negative na bago namatay. No? Kaya zoom na lang. No? At alam niyo, pag ganyan, napakasarap ng pakiramdam na iniintindi ka, inuunawa ka. No? At ito yung Roman centurion, Roman soldier. Naway yan na nga maging ugali rin natin to understand and not to be understood. No? Hindi bali hindi tayo maunawaan. Ang mahalaga, malawak ang ating pangunawa. Iniintindi ang bawat isa. Iniisip ang kapakanan. King kapampangan, pakibalaktala, ding kapanandaman at kabilyan, ding aliwa. Amen. Dikil king kapitan, ing ginunga na, ko paikit kay naman, king Israel, ingati kaniting kasalpantayanan. Manalangin tamo, king ipa, bani pagkalub na kaya katamo, ingati kaniting kasalpantayanan. Nga tamong manalangin. Ginoo, dinan mo keng matibe kasalpantayanan. Ginoo, dinan mo keng matibe kasalpantayanan. Para ka rin pamuntok ng gobyerno, isadyare sana imbalang sa nganing kapamahalan, ban apagsiblandong masalese ring memalen, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, dinan mo keng matibe kasalpantayanan.
para karing anggang sapat akasal pantayanan, as lagano sana ning sala ning banal espiritu, ban ari nandang pansin ing karelang kabilyan, sumisil at magbalik kalob king Diyos, ipanalangin taking Ginoo, Ginodinan mo kayong matibe kasal pantayanan. para kaya katangan, balikda nakata sana ning Ginoo, ban keta ding pa magpabaya kaya katamu, king pamanayar at pamagbante, king kayang panyatang, migising lat magmalasakit para kimbiye alanangga, ipanalangin taking Ginoo. Ginodinan mo kayong matibe kasal pantayanan. Ngeni po adwan tamong sarili tang kapagnasan. Ipang mayupaya at talanganggang Diyos, alakang buring mipahamak karing kang anak. Sopan mo kaya sanang magbante at manaya, kimpanyatang ning pakamalan mong anak. Itiadon mi king lagyo ng Kristong ginumi. Amen. Deta pong makasadyang mag-offer, talakad na la. Makiabi tapong magkanta, kindalit para king pamagsadya karingayin. Walang ko'y tambakan na, bundok-bundukan patagal na, at tigsab ng tao akit na, ing ligaya ning Ginoo. Walang ko'y tambakan na, bundok-bundukan patagal na, at tigsab ng tao akit na, ing ligaya ning Ginoo. Ing siwala ko pulisak na, isadyaing dalaning Ginoo. Itulit yuwing nananana, latang iyaing kekatamong Diyos. Walang walang magulol, tambakan na, aming santing sa Manalangin kay pakamalang kapatad, baniting kay katamong daon, matanggap yara paning Diyos, ipanglubos mayupaya. Tanggapan na saning ginuiting dawon karinggamat mo, king kapuri at kaligaya ning kayang lagyo, king kaya katamoy kasaplala, at king mabilog ng Santa Iglesia. Oy paming miglalang, iba't king sablang pigkalog mo kay kami, daramiting tinape at alak, kabang susuyo kay ngeni kay ka, tanggapan mo sana reting kay kaming ayin, at papanatilyan mo, ing kay kapanaligan, king pangako mong biyangalanganga. Itingan na doon mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ang Ginoo, mantabi kay kayo, At kaya kan timurin, yat nayo rin puso yun. makayat nano king ginu, Pasalamatan tayong Ginoo at Diyos tamo. iti karapat dapat at matulid. Tunepin, karapat dapat at matuliding pasalamatan da kang parati at numang karino ipa, Diyos king alangangad lubos mayupaya, kapamilatan ng Yesu Kristong ginumi. Inyang migpangmabay may kisaut kay kami anting tao, ti paranit ang binalak mo kanita pang minuna, at biglat niya para kay kaming dalan pahinturo king kaligtasan. Ngini panayimit ang aldo po tang Kristong ginumi, magbalik ang pasibayo, kambining kayang ligaya. Kanita maging kaya kami asanit ang kaligtasan na pengako na, ang ngini paninayan mi kimip nung kasalpantayanan. Ulinita kami sa Blancoro, ring anghel karing banua. Daralit min kaya kang ligaya lantok ng ngaming babye, kapurian kaya ka.
Tunay kaping banaloy pa, ikaing panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa retingayin king Espiritu mo. Ban para kaya kami malyalang katawan at daya ng ginuming Heso Kristo. Bahaya may daong kusang loob, king pamaylasa at kamatayan. Kinwa na yung tinapi at pepasalamat siya kaya ka. Piraso ni at binyene, karing kayang disipulo nga na, tanggapan niya itikongan at kananya. Itiyin ka na akong katawan, amidawon para kaya kayo. Makanya mo naman kay baning apunan, kinuha na yung kalis, pasibayang pepasalamat kaya ka. At binyay na yung kalis, karing kayang disipulo nga na, tanggapan niya itikongan, minum ko kaniti. Iti yung kalis ng kanakong daya, ing daya ning bayo talanganggang tipan. Ami bubu, para kaya kayo, para ka rin sablang tao. Banketa, may patawaran na rin kasalanan. Dabta niya iti, bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Cristo Medea, Cristo Sinumia, Cristo natangya, Inyong inigaganakan mi pa, ing kamatayan, at pamanyabin ang may biyan ng anak mo. Darang mi kaya kaiting tinapi ng biyating kalis ng kaligtasan. Naiming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakatarapan mo bahan sumuyo kaya ka. Mapakmabaming pagamuha mo, king ikaming ansanang misulusulo, king katawan at dayang Kristo. Tipuna na kaming anting metong ning banal Espiritu. Ganakan me, oy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap, kimeto yato, ban may ganap ya king lugod. Kambiyan ng Francisco, kaya kaming Papa. Ati Florentino, ang kaya kaming Obispo, ading sablang pare. Kaya pumapinan na pinanit kataimikan, ganakan talang yung sablang pakamalan tamong mayang mo na biya. Ganakamula naman, di kapatid ming pepainawan at mananayang sibling miye, lalong na de Virginia, Jose at Alfonso. Ading alwa pang mayang mo na biye, tanggapan mo sana, king maligay mong harapan, pakaluluan mo kengan. Gawan mo kengan karapat dapat magkamit king bilanganga. Ban kaya be ng Maria, imbirhendo ng Diyos, kambe ng San Jose, aking esposo. Kaya be ring apostol at ding sablang santo, at inupad kimal mong kaburian, king kaya ng panawun, purianda kat paligayan, kapamilatan ng Jesucristong kaya kang anak. King kapamilatan ng Kristo, kamben at kaya, ipang mayupayang tatu, kagumning banal Espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman king alanganga. Mapaminto king amahin tala pangabos at mibog king banalan taro, nga tamang ining mangangas, manalangin.
Igabos mo kami o Ginoo, kisablang marok, malugod mong pagkalubing kapayapaan king panawin mi, ban king kasaupaning kaya kang pakalulo, parati kaming mikabos king kasalanan, at miligtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Yesu Kristo, kaya kaming talapangabos. Muling ketaing kayarian, ating kayupayan, ating ligaya, manggaman, O Ginuming Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan nalakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo, emo sana babalikdan din kaya kaming kasalanan. Aning lawin mo yung kasalpantianan ng kaya kang iglesia, at pamayapan mo yung pambilugan, agpangking kaburian mo, ikang mabibi at magari, manggaman, king alanganga. Amen. Ing kapayapan ng Ginoo, mantabi sana kapilanman kaya kayo. At kaya kang timurin. Pumikang kapatid, masyata mga pupugayang kapayapan. Kapayapan, kaya kaingan po. Kapayapan, kapayapan. Cordero ning Diyos sa milalako, king kasalanan ninyato, makaluluan mo kami. Cordero ning Diyos sa milalako, king kasalanan ninyato, makaluluan mo kami. Cordero ning Diyos sa milalako, king kasalanan ninyato, ibiyemo ke kami ing kapayapan, ibiyemo ing kapayapan, ibiyemo ke kami ing kapayapan, ibiyemo ing kapayapan. Yung kordero ng Diyos, yung milalako king kasalanan ng yato. Nung tamang mayaos king apunan ng kordero. Ginoo, kumatampang tanggap kaya ka, dapat ikasmay nga mano mo, kumayap na ako.
siklaw tamo po. Panalangin kang San Jose, bapu talalingap ning talapagligtas, esposo ning Nuana Birhen Maria, kaya kaing Diyos penibalane ing anak ng bugtong, kaya kay Maria binili na ing kapanaligana, kambe mo'y Kristo may katawan niyang tao. Nuana San Jose, kaya kami mo naman, ipakit mo ing metong kang igpa, at tayran mo kami king daklat ning biye. Aduan mo para kaya kami ing grasya, pakalulu, ampon sikanan pilubluban, at ipanlualo mo kami karing sablang marok. Amen. Panalangin para sa halalan. Manalangin tayo upang sa papalapit na pambansa at panglokal na halalan ay tunay na maghari ang kalooban ng Diyos na siyang gumagabay sa lahat ng bansa. Sama-sama nating idalangin, iligtas mo kami, Panginoon, Iligtas mo kami, Panginoon, mula sa pamimilit, pananakot, karahasan at terorismo, iligtas mo kami, Panginoon, mula sa panloloko, pagsisinungaling at pagkabaluktot sa katotohanan, iligtas mo kami, Panginoon, mula sa panunuhol, kasakiman at sabwatan upang makapandaya, iligtas mo kami, Panginoon, mula sa kawalang muwang, sa panlilinlang at makitid na pananaw, iligtas mo kami, Panginoon, mula sa pagbabanta, pananakot at lapastangang pananalita. iligtas mo kami, Panginoon, Sama-sama nating idalangin, dinggin mo kami, Panginoon, dinggin mo kami, Panginoon, upang ang aming budhi ang siyang gawing tunay na pamantayan, dinggin mo kami, Panginoon, upang ang kabutihan ng nakararami ang aming pinakamataas na layunin, dinggin mo kami, Panginoon, upang ang dignidad ng tao ay palagi ang igalang, dinggin mo kami, Panginoon, upang ang kapuspalad at mahihina ay pag-ukulan ng higit na pansin, dinggin mo kami, Panginoon, upang ang pangangalaga sa kalikasan ay hindi pagwalang bahala, dinggin mo kami, Panginoon, upang ang pagkakaisa ay magbigay daan sa landas ng kapayapaan at kaunlaran, dinggin mo kami, Panginoon, upang ang banal na pagkatakot sa Diyos at pag-ibig sa kapwa ang maging gabay ng mga nagnanais manungkulan sa pamahalaan. dinggin mo kami, Panginoon, Manalangin tayo, itamungan po. Pastol ng aming kaluluwa at tagapagligtas ng sanlibutan, ang politika ang iyong kaloob sa amin, isang paanyaya upang maglingkod sa iba at lumago sa kabanalan. Gabayan mo ang politika sa aming bansa, katulad ng paggabay mo sa amin. Nawa ang aming politikal na pagkikilahok para sa mga botante at kandidato ay magdulot ng kaluwalhatian sa iyong mahal na ngalan at matulungan din kaming yumabong sa kabutihan, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Manalangin tamo. Oy paming malugod, mananasanang ing pamakinabang miking katawan at daya ning anak mo, ituro na king lugod king kayarian mo, ating pangako na at kapanayan, antabianan na king maglakbe, keting yatong ating kawakasan. Iting nadon miking kapamilatan ang Kristong ginumi. Amen. Ipagkalugmi nga lang kapainaban, kalisab ang pakamalan ming mayamon na biyo ginum. Ngalan ang gamusala, sunlagya sa karela. Ipainawalangan sana king kapayapan. Amen. Ding kaladwaring sablang tapat, ame ko na. Kapamila taning pakadulo ng Diyos, ipainano sa aking kapayapan. Amen. Ligaya king ipa at king anak at king banal espiritu. Antimoy sa jarang ligaya, iba't king kamumulan, ngenit kapilan man manggaman king alananga, yanasa.
Paalala po ulit, bukas, umaga ang ating misa. Ginuman tabi kaya kayo, At kaya timurin. at bendisyonan na kayo ng Diyos sa may pahintuto, ingib pa, amponing anak, amponing banal espiritu, Amen. may yarinig kaya katang kapag masusyan, inyaw may tanangini, luguran ng Diyos sa ating kapara tamong tao. Salamat, King Diyos. Dakat po salamat, Maya Poras. Gandang araw, marami pong salamat.